Guys, welcome back into my YouTube channel. So, ayun na nga guys, magagawin nga tayo ngayon. So, ayun nga, yung gagawin natin ngayon guys ay how to make nails. So, gamit lang yung whip paper guys. Excited guys kasi magagawa tayo ng nails ngayon. So, huwag natin ito patagalin yung video na to. Let's start. First ingredients natin ay paper, and then pencil, and then tape na white, basta ganito guys, and then double side tape, scissor, and then hindi mawala yung color natin guys na ball pen, basta mga iba't ibang kulay guys. Ayan. So yan na nga. So ito yung ano natin guys, pero nakagupit na ako ng maliit kasi ginapitan ko siya guys. Ayan. So gaganyan lang natin. So gaganyan lang siya guys. So yung nails lang guys ay taga dito lang kasi hindi ako masyadong haba-haba yung aking so yan. Yan. Diba? So, ayan guys, pag magupit ko na to lahat guys, ayan, mga sukat sa aking kamay. So, ipapakita ko na sa inyo mamaya. So, ayan. Bye! So, ayan na nga siya guys. So, ayan. So, i-design na nga natin guys. Ayan. Ano to? Kita nyo ang aking design. Yan, nakita nyo guys. Yan. Itong color guys. Color gold. Yan. May pagka-orange pala siya guys. Nga siya guys, ganito yung design niya guys. So ayan, can't you see that? Ayan. So and then guys ay gaganito natin siya, and then ayan. So lagyan na natin siya guys. Ganito siya guys.
natin siya ng double side tape. So, umulan nga guys. So, lalagyan na natin siya ng double side tape. So, ayan. Isa-isahin na natin siya lagyan ng double side tape. Natatapos ang aking vlog at sana gustuhan nyo, and don't forget to subscribe and click the bell button for more video. So ito na po yung finished look ko. So sana nga guys, so mag-subscribe kayo. At ulan nga dito guys, sabi ko nga kanina umulan. Yan siya, ang hangin pa guys. So ayan na nga guys. So